Walang pakialamanan dito. Lilipad, eh, baka bumagsak dun sa river, eh. Nahihiya na ako mag-vlog tsaka nakasuot 'tong sombrero na 'to. Where's the access to the, upper deck? Deck. Yeah. Yeah, so you can go this way, Yeah. turn left. So it's 5:45 na ng, gabi and magi-start pa lang tayo ng vlog natin. Hatid ko lang 'to si Jessa sa dinner niya tapos tayo magiging turista mode kasi merong bagong bukas na attraction ba o location dito sa Brisbane na casino tsaka, tulay. So puntahan natin kasi turista mode ako, hindi ko pa nakikita. Nag-open yan mga 2 weeks ago na. So tingnan natin kung anong meron dun sa taas. Punta tayo dun sa taas nung actual building. Pakita natin. Sayang hindi na nga sunset, eh. Pero punta pa rin tayo. Bye-bye. Ayun, naghiwalay na muna kami ni Jessa kasi may dinner nga siya kasama yung mga kasamahan niya sa trabaho. Tapos pumunta tayo dun sa bagong casino. Ito yung lumang casino ng Brisbane pala. Punta tayo dun sa harapan. Alam ko kasi yung bago is nandito. At yung harapan nitong luma nandito. So pakita ko muna yung luma. Kasi nagsarado na siya recently. So, ito nga sa likod ko yung yung lumang Treasury Casino. Nakapunta na kami diyan ni Jessa siguro once and then naglaro lang kami kasama yung mga kaibigan namin. Nanalo naman si Jessa sa slot. Swerte siya nung gabi na yun, eh. And then nagsarado pala 'to recently lang mga 2 weeks ago after magbukas nung bagong casino. Yung bagong casino pala, yung present niya, Queen's Wharf, is umabot ng about 3.6 billion Australian dollars yung budget. So, naging tourist attraction na siya dito ngayon. So, pupuntahan natin kasi tourist again. Sabi ko nga, turista mode na naman tayo. Ayun na siya actually yung itong building na 'to tsaka itong building na 'to. So, connected yata sila ng bridge dun sa taas. So ayun, pero hindi namin pinu-push yung pagsusugal, Siyempre kung mayaman ka nasa iyo na yan, pero tulad nating mga hardworking citizens, chill lang tayo sa bahay. So eto na siya, yung yung bagong building, eto tsaka ito. Kasi alam ko ito yung casino tapos merong mga, hotels din tsaka establishment and office. Tapos eto bago din 'to, yung tulay. Punta tayo kasi dun yung South Bank. I don't think may ano na ako sa South Bank, pero dun punta din tayo. Mukhang may Christmas tree na, eh. Tsaka may Ferris wheel dun. Ito pala yung Treasury Hotel na karugtong ng casino. So yung casino nagsarado dun yung luma. Ito, mag-i-stay daw na bukas. Tapos may bago na namang magbubukas dito na hotel. Amazing! Bakit parang nahihiya ako mag-vlog in public dito ngayon? Hindi naman ako nahihiya, eh. Pero bakit ngayon nahihiya ako? Di na sanay. Yun yung bagong bridge, mamaya puntahan natin. Pero gusto ko munang umakyat dun sa taas, eh. Dun sa taas, dun sa tuktok dun. Tingnan natin kung paano makakapunta dun. Para malamang mag-elevator tayo. Where's the access to the upper deck? Deck. Yeah, so you can go this way, turn left to the end, and turn right. You'll see people line up there. Oh, there's a line. Yes. Okay, Yeah, no it's worries. radio Saturday night, so quite busy. It's all good. Yeah, Thank yeah. you. Enjoy. Thanks, man. So, tama yung tinatahak natin. Nagtanong tayo, may linya daw. Siyempre, mga ano din, no? Mga turista din. Kasi bago, eh.
2 weeks ago lang 2 weeks ago lang 'to nagbukas, eh. So, mga excited pa yung mga tao. Tara hanapin natin yung mismong pila na yun kung saan man yun. Sana hindi mahaba 'no. Sabi ni Jessa baka daw may kainan dun sa taas, eh. Sabi ko, "Sige kakain ako dun." Soloista. Parang nakita ko na yung pila, simula dun, tantanan, tanan, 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 hanggang dun. Pila tayo, pila tayo. Tingnan natin ilang minuto aabutin. So dito kitang-kita yung South Bank. Mamaya daan tayo diyan sa bridge na yan, bagong gawa din yung bridge na yan, eh. Tas ayun yung Ferris wheel, ayun yung museum, tas nandun yung library. Dun yung pauwi sa bahay. Tas meron ding ano dun, man-made beach. Mamaya puntahan din natin. Pero dati na yun, eh. Once or twice lang kami nakaligo. Pero ang ganda rito, medyo malamig. Pero tatatlo lang naman yung 3-4 yung restaurant na nakabukas at the moment. So nakakatakot yung glass. Glass siya. Bagsak mo sa motorway na. Marami pa namang nakatayo. Parang walang control. Ano kaya ka bigat yung kaya nito na maximum, no? Alula. Yeah, so bumaba na tayo. Tatawid na tayo sa tulay ngayon papunta dun sa South Bank, dun sa may Ferris wheel, tsaka dun sa may man-made beach. Pakita ko sa inyo. Tagal ko na hindi nakapunta sa South Bank. Siguro more than a year na. I think siya si Neil Boner, yung parang aboriginal na naging politiko dito sa Queensland o sa Australia. So pinangalan sa kanya tong bridge na to. Bagong bukas yung bridge na to, part nung Queen's Wharf Casino and Hotel. And dun nga, sa mga kung di nyo alam, di ba, yung 2032 Olympics dito gaganapin sa Brisbane. So after ng Los Angeles sa 2028, dito na yung susunod. So isa yan sa mga bagong infrastructure para syempre, di ba, mas appealing ang Brisbane sa mga turista. Parang may kaganapan doon, ah. Anong kaganapan doon? So yung kabilang side na yun yung Brisbane CBD. So pag tumawid ka nga dito sa tulay na, makita nyo na nga itong Ferris wheel, and then nandito yung Performing Arts Center nila tsaka museum. Ang tawag dito is South Bank na. So nandun din yung man-made beach. Tara, puntahan natin. Naalala ko, yung mga ferry pala dito, tsaka mga bus, tsaka train, 50 cents lang sila for the next 6 months. Nag-start nung August. So 50 cents lang. So kumbaga, kung 37, 38 ang palitan, baka nasa 17 pesos lang or 16 pesos yung
yung bayad. Talagang kahit gaano kalayo, basta within dito sa Brisbane area, 50 cents lang talaga. So, parang tulong nila yun sa cost of living ng mga tao, tsaka para at least magamit din yung mga public transport dito sa Brisbane. Dito na nga tayo sa man-made beach nila, no? Dito sa South Bank. Talagang kalapit niya lang yung river, tapos nandito yung beach. So, libre lang to, walang bayad. So, kahit sino pwedeng maligo. May pambata doon, tapos dito yung mga medyo malalim. I think twice nakaligo na ako dito. Si Hannah once. And then, ayun nga, ginawa nila ng beach doon eh. So, may sand doon. Pakita natin sa inyo. Ayos, di ba? Nakapulot pa tayo ng sombrero. So, nag-text na si Jessa, patapos na daw sila. So, puntahan na natin. Tatawid na naman ako ng ilog. Hindi ko tatanggalin to sombrero hanggang makita niya ako. Tingnan mo. Ayos. Ano lang to? Libre lang to sa isang kainan eh. So, wala namang may-ari nito. Kasi isang beses kumain kami nila Hana dito sa El Camino. Tapos libre yung mga ganito nila. Kakaiba, di ba? Mexican food kasi eh. So tara, balik na tayo. Nililipad yung sombrero eh. So ang ganda dito, di ba? Sa South Bank. Sabi sa inyo, hindi ako nahihiya mag-vlog sa public eh. Minsan lang. Brisbane Festival nga pala ngayong August, no? So nag-start yung River Fire. Hindi ako nakakuha ng footage ng River Fire eh. Hindi kasi ako nanood, pero meron ako last year. So panoorin nyo. Lilink ko dito. So panoorin nyo na lang yung river na yun. So buong River Fire na yun. So buong August yun. Kasi Brisbane Festival ng September ba? August. No, hindi ko na maalam. Basta doon lang sa 2 buwan na lilipad. Sige na. Nahihiya na ako mag-vlog tsaka nakasuot to sombrero na to. So, pabalik na tayo. Anong Tagalog ng Ferris wheel? Chubibo. Alam nyo ba si Chubibo? Tao yon? Si Tio Bibo. Pamangkin niya si Perry na nag-imbento nito. Tinulungan niya. Kaya naging Ferris wheel. Tapos naging Chubibo. Ayoko na mag-joke. So, ayan. Mabalik na ulit tayo, no? Ito ulit tayo dito sa tulay na to. Walang pakilamanan dito. Lilipad eh. Bumagsak dun sa river eh. Ito na lang, medyo huminto-hinto yung hangin. Hello. Ma'am, nasa kayo? Nasa Yochi. Saan yung Yochi? Yochi, yung nasa tapat ng Nando sa may Oaks. Okay. Sa may Nandos. Oo. Sige. Okay, punta na ako dyan. Okay, sige. Sige, bye-bye. Kasi na Jessa, oh. Uwi na.